magandang umaga nga pala sa inyo. Ako nga pala si Jeep Joel. So nandito tayo ngayon uli sa Autokid Service Care. So ngayong umaga, topic natin itong reefer van. So paano ba natin siya ma-maintain? Paano ba natin maiwasan ang mabilis na pagkasira nito? At paano ba yung tamang paggamit sa kanya? Tara, samahan nyo kami. Panoorin natin tong video na to. Turo ko sa inyo. Mga sir, magandang umaga. So first step po natin, bago po natin paganahin yung freezer natin o yung ref van natin, so make sure po muna natin na wala pong leak yung close van natin. So make sure po natin na na-check natin yung mga pinto, na dapat nakapuli intact lahat ng mga rubber nya, na para maiwasan natin yung pagkabilis na pagka wala ng lamig sa loob. So kagandaan pa nito, mas ma-maintain natin yung motor pump nya, na ma-reach kaagad yung tamang lamig ng reefer, para maiwasan po natin na maging persado yung motor. So yan mga sir, yun po yung first step natin. So yan mga sir, magbibigay lang ako ng tips paano ba yung tamang paggamit ng reefer van natin. So first step po natin mga sir, start muna natin yung engine, then paandarin po muna natin siya ng 5 to 10 minutes longer. Huwag po muna natin siyang i-on kagad yung freezer hanggat hindi po muna tayo nakaka-warm up ng engine. So yan mga sir, tara samahan nyo ako. So yan mga sir, na-warm up na natin yung engine. So next naman po natin, open na natin yung compressor. So yan mga sir, pagka na-on na natin yung compressor, yung switch natin, so wag po muna natin i-rev o tapakan yung accelerator pedal. So antayin muna natin ng mga 5 minutes bago tayo mag-taas ng accelerator para mag-rotate muna yung oil sa compressor. So yan mga sir, share ko lang itong cool air natin. Talagang yung body napakaganda. Fully stainless na siya. Then yung internal niya talagang aluminum. Then napakaganda ng pagkakagawa sa kanya. So yung mga bracket, mga rubbers, talagang lahat nakasealed. So napakaganda ng body natin. Wala tayong masasabi sa cool air body na to. Talagang napakaganda. So yan mga sir, naturo ko na sa inyo yung mga simple tips natin para sa reefer van natin. Paano ba natin siya ma-maintain? So yan mga sir, pag napansin nyo mga sir na nahihirapan na magpalamig yung reefer van nyo, possible po na meron na yung leak. Kung meron po kayong time, pwede nyo pong dalhin yan dito sa Autokid Service Care. So kami na pong bahalang mag-check sa unit nyo kung ano pong naging problema, bakit humina na siya lumamig, o bakit nagmamalfunction na yung mga cooling system niya sa reefer van. So yan mga sir, maraming salamat po sa inyo sa panonood ng video ito. Kung meron kayong mga question, comments, pwede kayo dyan mag-comment sa baba. So yan mga sir, maraming salamat. See you in next video.